ganda lang. Just like me, DJ Rocky Tera. Eto na naman tayo sa kakapalan ng mukha natin. Charot, darot. Oy, pero kidding aside, kabisyo. Oo, naranasan ko rin yung ganong pakiramdam na wala akong mahugot sa bulsa. Ultimo sa bank account ko, wala akong mahugot. Kaya ang ginawa ko that time, lumingon ako sa paligid ko. Tiningnan ko ang bawat sulok ng kwarto ko. Nag-isip akong maigi. Ano kaya ang pwede kong ibenta rito? Tapos natapat ako sa salamin ko. At na-realize ko, ay, pwede ko palang ibenta ang sarili ko. Mahal to. Wala pang nakakagalaw dito. Charot! Darot! Dapat kidding aside, kabisyo, legit naman na kapag wala ka talagang pera, maiisipan mo na gumawa ng paraan para magkapera ka. At isa na rito yung tumingin sa paligid mo para ma-check mo kung meron ka pa bang mga bagay sa loob ng kwarto o bahay na hindi mo naman nagagamit pero pwedeng ibenta. Nangyari sa akin yan. Oo, nangyari sa akin yan na wala akong mahugot kundi kulangot. Charot with harot. Alam nyo, nung nakita ko nga yung video ni Giro Manyo na binibenta niya kay Boss Toyo yung kanyang award sa Gawad Urian, sabi ko, feeling ko meron talagang matinding pangangailangan tong taong to. To the point na ibibenta niya yung isang piece na napaka-priceless. Kasi talent yun eh. It's a product of talent. And it's a product of hard work. Kaya lang nabenta sa halagang 75,000 pesos. Ang asking price ni Giro Manyo yun, 500,000 pesos o kalahating milyon. Pero ayun, binili ni Boss Toyo ng 75,000 petot. Pero well, kailangan niya ng pera kaya bababaan niya talaga siguro yung presyo at papayag siya dun sa presyo na gustong pakuha nung mismong buyer. So, wala lang. Ako, nakakalungkot. I mean, nalulungkot ako sa mga ganong klaseng senaryo, sitwasyon. Pero kailangan kasi talaga natin maging accountable sa buhay natin eh. So, for example, tayo may pangangailangan tayo. So, hindi ka pwedeng sumama yung loob dun sa taong pagbebentahan mo. Kasi wala naman siyang responsibilidad sa'yo in the very first place. Pero, ingat pa rin dun sa mga taong mga abuso o di kaya naman sa mga taong magmamalabis dun sa sitwasyon na meron ka na porke desperado o desperada ka, gagamitin nila yung pagiging desperado o desperada mo para makuha nila yung kung anong gusto nila. Oh, pero hindi mo marirealize sa una na lugi ka or pwede mong ma-realize na lugi ka pero wala mas kailangan mo ng pera. Kaya naman kabisyo, kahapon ko pa to sinasabi, kailangan talaga nating maging matalino sa pagbabudget ng ating pera. Kailangan talaga natin na maging wais sa paghawak ng pera. At kung gusto mo na lumago ang pera mo, alam mo kung anong dapat mong gawin? Iabot mo sa akin. Kasi kapag inabot mo sa akin yan, hinding-hindi ko na yan pakakawalan. Akin na yan. Sugar daddy palang kailangan ni DJ Rocky. Charot lang, with darot. Basta ang na-realize ko, save for the rainy days, kabisyo. Alright, para hindi mo maibenta yung mga talagang gustong-gusto mo na i-keep sa buhay mo, yung merong memorabilia o di kaya naman may sentimental value. So, again, para ma-preserve mo ang mga yaman mong ito na hindi basta-basta matatapatan ng pera, save for the rainy days. Ayan. 30
5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na i-touch yung piling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ, Rocketera.